Amazing day, Sir Amando ng Liganis, Iloilo City. Ayan, so ito na po yung order nyo, si Agent X Combat. Ito po yung alloy frame 29er. Ayan, so kulay gray with black. Then alloy yung kanyang stem, alloy handlebar. Agent X ang brand. Hydraulics brake na si Myers. Sensor RX12 yung kanyang shifter, naka lockout na air fork, 29er, quick release yung kanyang unahan, gulong na 160mm rotor, hydraulics brake 29er, Dragon Race 29x2.125 na Ragusa yung kanyang gulong, Alotech crank. Ito ay 36 teeth, Alotech na po ito, 12 speed na chain, RX12 yung kanyang RD, 12 speed 11 to 50 teeth, hydraulics. Ayan po, quick release naman po yung kanyang seat post. So yan po yung order nyo, si Agent X natin, Combat 29er. So mamaya po mag-update po ako sa inyo pag yan ay nakabalot na. So sound check. So stock po yan. So yung pinaka-hub niya is stock po. So wala po siyang, hindi po siya tunog mayaman. I-upgrade po yan, sir. Pwede nyo po yung palitan. Okay, so maraming salamat. Mamaya po mag-update po ako regarding dito. Amazing day, Sir Ace ng Iloilo. Ito na po yung order mo. Ito si Agent X Combat 29er po ito. Ito po ay naka 1x 12 speed cassette type. Naka sensor X12 yung kanyang RD. Then Alotech crank. Then ito po ay naka air fork with lockout. Yan po yung bouncing. Kasi ito naman yung wala. So yun po yung lock niya. So iniikot ko lang po ito. Air fork na po ito. At the same time ito ay naka hydraulics brakes. And so mapapansin nyo harap likod. Then naka disc brake. Yan accurate yung pinaka-preno niya. Ragusa 29er po yung kanyang gulong. So ngayon po papakita ko sa inyo na yun na nakatono na. Yan po yung tinotono ko bago ko ipa-deliver o ipa-ship. No, kaya yan, nasa Iloilo pa po kayo. So ito po, papakita ko sa inyo na yun ay nakatono. Yan, so ito ay 1x. So wala naman shifter po dito sa kanyang crank. Dito sa kanyang RD. Ay, papakita ko sa iyo po. Yan po ay naka-tune up na po bago po siya pa-deliver. Ayan po, working po lahat. Ayan po yung 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 na sprocket niya or yung speed. So mamaya, sir, mag-update po ako sa inyo. Yan ay nakabalot na. Mga i-remove ko lang po dito, sir, yung kanyang seat post. Yan po ay adjustable naman, quick release. Tapos pedal, yan po may left and right. Handlebar, pang-apat na tornilyo. Saka unahang gulong, quick release naman po. So yan lang naman po yung mga babaklasin ko. And caliper, syempre. So mamaya po mag-update ako sa inyo pag yan ay nakabalot na. Okay, amazing day, Sir Ace. Ayan, so ito po ay ito na yung order mo. Ayan, so kung mapapansin nyo po, no, nakabalot na po yan ng foam. Ayan, so dito sa harap. Ayan, so mismo hydraulic saka shifter nya. Ito po lockout. May usapin na rin yung kanyang fork. So dadagdagan ko pa po yan, no. Bali, ni-remove ko dito yung kanyang caliper. So dyan naman po yung tornilyo nya. Quick release naman po yan. So yan po yung mga tatanggalin ko, no? Yung quick release na unahang gulong. Tapos itong bolts na to na 4 para sa handlebar. And then itong seat post, quick release naman yan. Sa pedal, ito po left and right. Yan na lang mga ikakabit nyo, sir, pagdating. So yan po, update po ako mamaya pag yan ay naka-remove na po at nakabalot na po ng mismo ng maayos. Okay, seat post, pedal, handlebar, tsaka unahang gulong na lang naman po ikakabit nyo and caliper. Okay, good day, sir. Ace, ayan, so ito na po yung order nyo. Si Agent X Combat 29er. And so kung mapapansin nyo po, no, ayan po, nakabalot na po yan. Remove lang po ko yung unahang gulong. Ayan po yung handlebar, seat post, pedal.
Yung skewer niya po sa unahang gulong andito. Ayan, so nakakabit po dito. Hindi ko kasi pwede lagay dyan, mas lalapad po siya dito. Okay, so ayan po. And then yung RD, nakabalot na rin po ng karton para mas secure. Sa shifter may bubble wrap. Nandito po yung previous. Okay, sasapinan ko pa po yan ng karton para mas kumapal, and then yung foam na malapad. And sasako ko po yan with bubble wrap. Ayan, so update po ako mamaya sir pag natapos na po itong order nyo. Ayan, so maraming salamat Sir Ace ng taga Iloilo. Ayan, so ito po yung order natin na Agent X Combat 29er. Maraming salamat po. Update po ulit ako pag yan po ay naka ready to drop off na or finish na po yung mismong order nyo at nabalot. Amazing day Sir Ace. Ayan, so ito na yung order mo, si Agent X Combat 29er. Ayan po, ito ay order ni Sir Ace ng Iloilo. Cash on delivery po yan. Ito pong Agent X Combat 29er. Ayan, so ready to drop off na po ito sir. So wait nyo na lang po ito, 3 to 7 days. Darating na po yung order. Bali ngayong araw po i-drop off ko po yan sa courier na JNT. Ayan, sa mga gusto rin mag-order, ayan, so ito po tayo, JMC Bike Shop Bicol TikTok Shop. Ship nationwide po ako kahit saan sulok ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, so marami po kayong pagpipili ang bisikleta sa ating TikTok Shop, JMC Bike Shop Bicol. Ayan, so dito pwede nyo rin po akong puntahan sa mga malalapit. Located lang po ako dito sa San Francisco o Campo Camarines Sur. Pwede nyo i-Google Map JMC Bikes Bicol. Available po tayo sa mga fixed gear, road bike, gravel bike, mountain bike size 26, 27, 29er, kids bike size 12, size 16, and size 20 mini mountain bike. Yan, so available din tayo sa mga push bike, good for 6 to 36 months. Ayan, JMC Bikes Bicol. Dito lang po kami, tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station sa Ocampo. Along highway lang po yan. Thank you po and God bless. Ready to drop off na po ito sir yung order mo.